Ang top secret mo. Hindi kasi ako makahinga nung kinakain ko yung partner ko since lesbian, lesbian relationship. Kasi may amoy yung ano niya. Parang amoy putok. Panggap ako na inaasma ako. Gabi ko, hindi na ako makahinga. Dali naman ako sa ospital. Sa totoo lang, hindi ko na talaga matake kasi may amoy talaga. Sabi ko, tingin ko kailangan mo magpa-check sa OB. Sabi niya sa akin, kaya pala akala ko ang hindi normal yung sa'yo, yung sa akin pala yung hindi normal. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 8:57 PM, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang isa sa mga top secret caller natin ngayong gabi na to. Naibahagi niya po ang naging experience niya sa kanyang lesbian partner. Kabisyo, wala namang masama sa kanilang pagmamahalan. Dahil sino ba naman tayo? Tao lang din tayo na makasalanan at hindi natin pwede silang husgahan. Ngunit, sa kanilang relasyon, may sikretong isiniwalat ang ating top secret caller na may kakaibang amoy daw habang sinubukan niyang tikman o kainin ang tahong. Kabisyo, wala namang masama kung may amoy, pero para sa akin lang kabisyo, handa ka pa rin bang mahalin yung isang tao kung may maaamoy kang kakaiba sa kanya? Kung may amoy kilikili siya, amoy bangkay yung kanyang hininga, handa ka pa rin bang mahalin siya? Sabi ni Boy Pindot dito, huhugasan niya daw. Pero kabisyo, kidding aside, pero kasi kapag nagmamahal tayo, aminin man natin o hindi, kapag kasama na natin yung taong minamahal natin sa iisang bahay o iisang bubong, dun lang lumalabas yung mga plus niya yung mga bad side niya, hindi mo magugustuhan na amoy paa pala siya, ganun. Pero, at the end of the day, tanggap mo pa rin siya. Mahal mo pa rin siya. Kahit sino man siya. Tulad nga ng awitin kabisyo na paborito ko. Maging sino ka man. Mahal kita. Basta mahal kita. Wow! Kaya mga kabisyo, halika na po. Samahan niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng madaling araw sa ating Rocky Secret Files with Titangelo. At syempre, hindi lang yan. Meron din tayong programang Top Secret. Pero halika na muna sa ating patikim ng Rocky's Secret Files with Titangelo. Nagkajowa ko ng kapwa Pinoy kahit pa nabuntis na ako ng isang Chinoy. Kabisyo, alamin natin ang istorya ng isang letter sender natin ngayong gabi na to. Na meron siyang karelasyon na Pinoy pero may malaking problema. Malaki ang kanyang bitbitin na problema ngayong araw nito. Dahil may karelasyon na siyang Pinoy na buntis pa siya ng kanyang existing partner na Chinoy. Sino kaya ang pipiliin niya? At bakit niya kaya nagawang pagtaksilan ang kanyang partner na Chinoy? Malalaman natin yan mga kabisyo sa aking pagbabalik
sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Oras natin ngayon, 9:01 p.m. Handog kong awitin sa inyo mga kabisyo. Everything I Own by Bread. Dito lang yan. Sa Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kabisyo tayo.